So yun guys, tapos na yung ating Indo Charity dito sa Quiapo, Nueva Ecija. Ngayon naman didiretso kami ng San Fabian at ihahatid ko na dun sa tinutulungan kong tatlong bata. Ihahatid namin yung nalikom kong pera para sa kanila. Kailangan ko nang maihatid din ngayong araw na to kasi bukas i-admit na si Ronalyn. So guys, tara samahan niyo ulit kami at ihatid natin sa San Fabian yung nalikom na pera. Bye. Thank you, Red. Thank you. Thank you. Okay. Then, let's go. Papunta naman tayo ngayon sa sa San Fabian din muna. Para maihatid ko na yung tulong dun sa tatlong bata. Ayun, so dapat makikipag-hiwalay na sana ako sa kanila. Oo daw. Ako, marami pa eh. Kapag gasolina, wala na akong gaso. Bakit ang bilis? Oh. Sige, mauna kayo kung saan. Ganto mo na. Dito ba niyo? Ganto mo na. Di Petron Tatay Jai. Di labasan. Siapa ilang mo muna ng Arjam daman tuno mo na. Guys, dapat ihiwalay na ako sa kanila papunta ng Dagupan, pero hindi na daw, kasama na daw sila sa akin, kaya ayun, thank you naman kung gano'n, para may kasama ako sa pagbiyahe pa uwi. Guys, kanina pa sana rin kami nakaalis, kaya lang ulan. Kaya yan, nandito pa rin tayo sa Quiapo. Ayun, dun yung pinanggalingan natin kanina. So, ayan, dahil umuulan na, mag-off muna ako ng camera. See you in San Fabian. Gastos sa likod mo? Gastos sa likod mo. Yun na, ganun tanit, batok mo. Kaya papagas muna mga kasama ko. At medyo talagang makalas yata yung mga motok nila. Yan, ako naman sa Dagupan na siguro ako magkakarga mamaya. Marami pa naman to. Hindi na tayo magantay.
Lungos. Lungos po, Barangay Lungos. Lungos, lampas na kayo. Ay, nagpas na? Lampas ng kulay. Ha? Balik kayo. Lungos. Oo. Oh, balik kayo. Ay, nagpas ng bayan. Oh, lampas ng kulay. May matatahan yung may mahabang kulay. Yun na. Ah, yung bago magdagupan? Oo. Lampas ka nun. Nagpas dyan tayo lang gayam ni... Matang tayo bin tubig. Ito lang ano may tablo. Ah, sige, sige, sige. Salamat po. Lampas ng kulay. Ah, sige, salamat. Patawagan ko. Ayan guys, nandito kami ngayon kay Ronaldin dito sa San Fabian. Kasama ko mga kagrupo. Ayan. Nakita ko si papa mo yan, tatay mo yan, yung kanina. Ayun, Yung kasama niya. Apo, kasama sa ano. Andito kami ngayon para ibigay yung tulong na sablikom kay Ronaldin tsaka dun sa dalawa sa kapatid niya, si Remelin tsaka si Daniel. Ayan. Ayan nga. Sa'yo ko na iabot ah. Yung pinadala ng dun sa Bagyo, Apo, si anong pangalan niya? si Sir Malin po. Okay. Yan, tapos ito yung galing ng Canada. Kanino po? Hindi ko alam sino yun. Basta galing Canada to. Parang nga nalikom natin na kuan basta pagdating ng kuan, pasalamatan na natin sila mamaya. Apo. Tapos ito, ewan ko kung saan bansa na naman to. Basta titignan ko mamaya sa Facebook niya kung taga saan siya. Kasi hindi ko alam kung saan bansa siya. Dalawang tao to, 1,000 tsaka 2,000 yung binigay niya. Ayan guys, nasa kanya na yung mga tulong na nalikom natin. Salamat sa inyo. Mag-a-appear na lang mamaya dito sa screen ko mga nagbigay. Ayan, salamat. Ano masasabi mo? Salamat po. Ayan, so hindi na kami magtatagal ah. Apo. Tapos pagka ano, bali-balitaan mo pa rin ako ha. Opo. Kasi sa 21 daw po yung ano, lalabas na daw yung kapatid ko. Sa 21. Opo, Oh. discharge na po. Saan siya didiretso? Dito muna kasi Dito baka muna. antayin muna nila ako bago kami din. Sabay-sabay na kayo. Si Daniel. Si Daniel po baka i-discharge na rin siguro sa 21 po kasi parehas lang po sila. Oo. Itong 21. Opo. So, Hindi po ako sigurado kay Daniel. ito ang sabi ko sa mga kasama ko, once na lumabas na kayo at iuwi kayo sa Infanta, kung naka-duty ako mismong susundo sa inyo. Apo. Pag hindi ako naka-duty, sasama pa rin ako para sumundo sa inyo. Opo. At total, hindi nila alam to eh, kasi yung mga driver doon, kung halimbawa dito kayo susundin namin kayo. Pero hindi ko lang alam kung makakapasok ang ambulance dito. Makakapasok po siya. Ay hindi, hanggang doon lang yata. Pero, Sa may kalsada. oo, Sa may gate. oo, hanggang doon. Di ba tatawag-tawag lang ako, no? Opo. So, gano'n na lang, hindi na kayo magtatagal. Di bali kung sakasakali, guys, marami pa siyang kailangan na gastusin kasi stainless pa rin, tutuloy pa rin yung stainless mo. O, ayan. Kung may tulong pa na mabibigay ninyo, sana may bigay nyo na rin. At talagang kulang pa rin po yung nalikom natin. Ayan po, salamat. Salamat po. Ano, tuloy na kami. Kami nga rin. Bye-bye.
Thank you.